Alright guys, so eto na nga't magsa-soundcheck na tayo. So pasensya na guys kung medyo ginabi tayo ngayon kasi umulan kasi kanina and pangit naman kung magsa-soundcheck tayo kung ano, malakas yung ulan. Kaya ayun, ginabi tayo, nag-antay na humupa yung ulan. Medyo nag-aalangan nga ako baka makadistorbo tayo sa ating kapitbahay. Well, anyway, ang gagawin na lang natin, hindi lang natin masyadong palakasan. Ay importante is na marinig natin kung ano ba yung quality na tunog nitong ating nagawang D12 motor speaker na coaxial yung ating niload. Okay? So, panandali ang ano lang to guys, sound check. Siguro mga isang tugtog lang. And, nga pala, may nagsuggest na tugtog or na music. Kaya lang hindi ko ma-search yung kanyang sinuggest na music guys. Parang hindi pa ata available. Kasi ang hinahanap ko kasi na music guys yung sana walang copyright. So eto nga paulit-ulit lang tayo sa ating gagamitin na kanta. Ayan yung kay DJ Christian Naive. Ayan yung Let the Bass Kick Battle Mix. Okay, so anyway, panandali ang ano na lang guys, review or I mean sound check nito. Bawi na lang ako sa ibang araw, yung ano, umaga, yung walang masyado ng ano, hindi tayo makadistorbo. Okay? So, let's go. Okay guys, so eto na nga't sa amplifier natin, naka 30 lang tayo. Yan, konti lang yung binigay natin na volume kasi malakas na talaga siya guys. Okay? Then 0 dB tayo dito, then naka flat lang lahat. Yung gain natin mga 8 o'clock lang ata yan. Ayan. Okay, so wala nang daming sinasabi. Okay, so let's go. DJ Christian, Naive Remix. Basta Naive, the best. Okay guys, so another music na naman tayo. Okay, yung Macarena soundcheck pa rin ni DJ Christian Naive. Okay, let's go. Sound check it, this one, two, check. Check. One, two, check. Check. One, two, check.
husay na pwersa. Basta Naive, the best. Okay guys, so next naman nating sound check. Syempre, di mawawala yung microphone sound check natin guys, no? Ayan. So, ang una nyong maririnig is dry lang muna. And then, pangalawa, yung meron ng reverb. So, yung reverb lang natin na gagamitin dito guys, kay Joson Hawk 16. Ayan yung ano lang, yung room lang guys. Tapos, number 25 lang yung sinet ko. Okay, tapos naka 0 dB lahat, naka flat ng lahat. Okay, so let's go. Layo lang ako ng konti guys para ang marinig nyo talaga na audio is galing talaga sa speaker. So lalayo lang ako konti. Okay. Hello, sound check. Testing mic check 1 2 sound. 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 Check mic check 1 2 sound. Sound. Check sound check. Mic check 1 2 sound. Sound. Okay guys, so ang next na naman marinig nyo is merong reverb naman. Okay. Angat ko lang konti yung reverb natin. Ayan, 0 dB. Okay, let's go. Hello, sound. Check testing mic check 1 2 sound. Sound. Check mic check 1 2 sound. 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 1 2 2 sound. Sound. Alright guys, so yun lang muna sa ating sound check patungkol dito sa ating DIY D12 monitor speaker. Nga pala guys, yung niload natin na speaker dyan guys is a product from Rockford. Ayan, yung kanilang Coax 12T340. Okay? Marami kasing ano guys, nagtataka guys. Ano bang klase talagang speaker to? Kasi hindi talaga siya common guys na ginagamit as a monitor speaker. So sa mga hindi nakakaalam, so yung speaker na to guys is a coaxial. So coaxial ibig sabihin is eto di ba? Ito yung speaker mismo, D12 to. Yung tweeter niya is eto na. Kung makikita nyo guys, ayan, kung makikita nyo, ayan na. Ayan, kung makikita nyo etong may horn dyan, ayan, yan yung tweeter mismo. Tapos ito yung horn niya. Okay? Tapos yung magnet niya is nasa gitna din nasa ibabaw mismo ng magnet ng D12. Ayan. Neodymium na yung tweeter nito, guys. Ayan. So, maraming nagtataka, Lord, saan yung tweeter ng monitor speaker mo? May mga nagtatanong kasi. So, eto na siya, yung speaker na to is eto D12, tapos eto na mismo yung tweeter niya. Ayan, no? Kung makikita nyo sa video, guys, ayan. Yan yung mismong horn ng ating tweeter. So, ito yung pinili ko na setup guys or na speaker para maliit na box na yung gagawin ko. Para ano guys, kasi maliit lang yung sasakyan ko kapag may event tayo. Gusto ko sana yung compact, maliit lang. Kaya nga yung design din ng speaker ko, naka Sandy inspired, Sandy box. Kasi ito yung subwoofer, no. Tapos yung butas ng ating subwoofer sa ilalim, dun ko nilalagay itong dalawang D10. Ayan. Para tipid tayo sa space, guys. Ayan. Okay, so yun lang ang aking clarification tungkol sa ganyang klaseng speaker. Okay, so guys, bawi na lang ako sa susunod na sound check. Yung makabuelo tayo na pwede natin palakasan to. And anyway, kasi kung palakasan din natin, hindi na quality audio yung ma-record natin. Kasi hindi kaya ng cellphone ko yung sound pressure ng speaker kapag masyado ng malakas. Ayan, masyado ng ano yung tunog, bumabarag na yung tunog kasi hindi kaya ng cellphone yung sound pressure. Okay, yun. Bawi na lang ako sa susunod guys kasi gabi na talaga. Umulan kasi kanina guys eh. Okay, so yun lang muna hanggang sa susunod na sound check mga Call of Duty Lights and Sounds. Alright.